Marami nagtatanong sa akin. May magkano pala yung million views mo? Ay, vlogger ka na. Mayaman na siguro. Bro, malaki na bang kinikita mo sa vlog? Sabi. Uy, mayaman ka na. Vlogger ka eh. Balita ko mayaman ka na. May pera. Totoo yan, totoo yan. So yan na nga, marami nagtatanong sa atin. Maraming nagtatanong sa akin, ba't ko pinasok ang pagpa-vlog? Negosyante na ako. Sa totoo lang, sino bang taong ayaw ng pera, di ba? Sa totoo lang. Itong video na to ay para sa lahat ng aspiring content creators na tulad kong nag-uumpisa pa lang. Ito yung vlog. Gaimot lata na. Gaimot lata na eh. Hey, what's up, what's up? Hello po. Hello. Dito nga pala ginanap sa Pedritos Tapak, Dagupan ang Pangasinan Vloggers Seminar / Banding, kung saan ay mas makikilala pa natin si Idol Meta at kung paano tayo magiging effective bilang content creator. What's up mga ka-321 Action! For today's video ay aatin tayo sa isang seminar na kung saan ay makakasama natin ang Pangasinan Vloggers Community. Makakasama rin natin ang mga bigating Pangasinan Vloggers at guest speaker ngayong araw na to. Kaya dyan lang kayo at sama-sama tayo matuto ngayong araw na to. Let's go! Power! Dito network. Ay, sis! Naiwan ko sa riyan lang ako. Ito lang? Gear mo to, pang motor. Ay, thank you po. Gear mo to. Sa mga gusto magpa-print ng stickers, may holographic ba yun? Meron kayong holographic, meron Tapos 3D. 3D, matte. Mat. Oh, yun. Ito, Gear may- mo to. Pwede nyo kontakin si Gear mo to. So bro, meron daw Americana bro. Sorry. Order mo Americana. Pwede? Sige, mamaya. May Americana daw po. Tinatanong na ano kasi. Yes po, meron po. May Americana. Isa pang Americana. Amerikana lang. Bland po yung bland. Design po. Ayan yung pwede po ba siya? Ay yung magsasalita nating tropa si na speaker. Pero parang feel ko medyo kinakabahan yung itsura men eh. Ayan o. Okay ka lang boy. Wala ako. Diba pag sa mga babae ang lakas ng loob niya ngayon magsasalita lang siya sa kasama natin mga vlogger. Kinakabahan nyo, grabe. Papakinggan ko yung ano nito, advice niya para sa mga aspiring vlogger. Mga nyo. Sa mga nanonood kay Derek RJ, ang advice ko sa inyo, paramihin nyo yung chinabebe nyo. Ayun lang. Magkakabahan, ganyan dapat. Hindi, actually, ano siya, worth it naman makinig sa sasabihin niya mamaya kasi isi-share niya mamaya kung ano yung pinagdaanan niya, paano niya na-reach yung 200,000 plus niyang followers. Nagsimula po ako sa YouTube muna, 2018. Mahirap po kasi yung views sa YouTube, kaya sinubukan ko mag-Facebook noong 2022. Tapos nakilala ko po si Kuya JP, kinausap niya ako, sabi niya, nagbablog ka pa ba? Eh hindi na ako nagbablog noon kasi 2018 pa ako nagsimula. 2022 na wala pa rin nangyayari. So sabi ni Kuya JP sa akin, may mangyayaring seminar pag December. Pag-usapan natin, ituloy mo lang. Pinakinggan ko yung mga speakers, sila Kuya Dex, Papa G's. Tapos, lahat ng sinabi nila, in-apply ko lang sa sarili ko. April, may nag-trending sa akin. May, yung page ko na 1.5k, naging 50k followers na agad. Pagkatapos nun, yung nag-trending po na content ko, tinuloy-tuloy ko lang, dinire-diretso ko lang.
payo niyo sa mga bagong vlogger na? Mga bagong vlogger, maging vlogger lang. Hindi, di ba napaka-inspiring? Baliw ka talaga. Pala kaibigan. Siyempre, meron tayong tinatawag na engagement sa Facebook. Meron din tayong tinatawag na engagement sa labas. Meron tayong tinatawag na character development. Kasi yung character development, katulad ko, kilala ako sa... kilala nila ako sa... Bastos! Mambabayar kami tax, ha? Taxpayer kami, ha? Taxpayer kami. Ayos yung trabaho yo. Nung mantatrabaho kayo dyan munisipyo, gobyerno ayos yo. Sabihin mo na yung content ko, medyo below average. Pero sa personal, hindi naman ako ganoon. O kaya rin din nila ako mahal kasi yung pinapakita ko as a personal, kasalumat ng napapanood nila sa video. Number 1 po is attitude. Attitude. Oo. Last year, gumawa kami ng ganito. Pinagplanuhan namin ni JP para magkaroon ng... kasi nga vlogger tayo. Ang plano namin dati is tuwing mag-meet kami sa isang table, mag-uusap kami about vlogging, about restriction, about meta, about paano magpalaki ng followers. Uy, medyo konti na yung viewers ko. Ngayon, itatanong ko sa kasama ko, paano ba? Ganito, ganyan. Ang usapan namin dati ni JP, buo tayo ng grupo na talagang magtutulungan. Pero sad to say guys, ang nangyayari po is, imbis na magtulungan, nakikita po namin na madaming naghihila ang pamamakan. Welcome to my vlog. Ako po si Kadalig TV na nagsasabing, you can do all things through Christ who strengthens me. Kung may gusto kang puntahan, Puntahan mo! kung may gusto kang gawin, Gawin mo! and be unstoppable. Nis, kabisado ko. Kaya ka nagbablog kasi gusto mo, di ba? Gusto mo to. So, dapat pinipili mo kung saan ka magaling. Ano ba yung niche mo? Or yung nababagay sa'yo. Okay? So, when it comes to food, nandyan si Sir Christopher Mayani, nandyan si JP, I love how Gino present the food. Yung mga ganyan, yun yung mga nakikita ko. Mga motovlog, nandyan si Sir, si Papa Bolt, nandyan si Pops Jeff, yan. So, Sir Alfred. Kasi gusto nila yung ginagawa nila. Sa comedy, effortless, si Papa G, si Nex, si Jobs, interview of course, yun yung niche niya. So, piliin natin kung saan tayo napapagay. Sa mga mag-uumpisa pa lang na magbablog, isa lang masasabi ko, kung pinasok nyo ang vlogging industry, dapat maging seryoso kayo dahil hindi biro ang pagpasok sa pagbablog. Pag pinasok nyo, ang gagawin nyo lang, do your best always, pare ko eh. Hindi porket mataas followers ko, marami akong viewers, marami akong kinikita. Hindi po. Kasi yung kinikita ko napupunta po sa pagbablog. Halimbawa po, sa isang araw, 3 po, niluluto ko. Naka 5,000, 6,000, 4,500 ako. Minsan, pag in-upload ko, lugi pa nga ako eh. Hindi nag-trending, sayang. Sayang yung nagastos ko. Ganun kasi yung mindset ko minsan. Kapag hindi nag-trend, sayang. Pero kapag nag-trend, uy, okay na. May pumasok na konti. Sa pagbablog, kailangan po natin maglabas ng pera. Tama po ba ako? Hindi. Okay. Pero meron yung nagbablog na hindi naglalabas ng pera, parang normal vlog lang, di ba? Pero pag sa content ko po kasi, naglalabas po ako ng pera. Lahat tayo naglalabas talaga. Kasi kahit saan tayo pumunta, para mag-vlog, maglalabas talaga tayo ng pera. Yun lang, ang gawin lang po natin, magtipid, piliin lang yung mga goods na content. Yun lang. Maraming salamat. As you can see, nandito na silang lahat at meron pa doon si Banong TV at si Joms Doria. Ayun oh. Hey, Joms Doria in the house, kon si Banong TV. Idol. Hello po ma'am, asawa. Naka-11, sana. Last year, exactly a year ago, pero before nun, na-meet ko si Papa G's, Kapalayan Next, JP.
Then parang na-meet ko sila. And then, kompleto kasi ako sa gamit. So, wala, trip ko lang. May mga mic ako, may GoPro ako. And then, si Papa Gis, di ko makakalimutan yun. Sabi sa akin ni Papa Gis, Kuya, kung ganito gamit ko, araw-araw akong mag-vlog, sabi niya. So, parang sinuntok ako noon kasi wala akong ginagawa eh. Tambay lang ako. Sa tingin niyo, magtatanong ako, sa isang video, ano yung pinaka-importante? Quality ng video. Camera. Camera. Para sa akin yung content mismo ng video. Kasi regardless kung ang camera mo, 500,000, kung walang content, hindi pa panoorin. Sa pagkuha po ng magandang engagement, dapat po relatable ang inyong ina-upload. Magtanong po kayo, kunwari sa post nyo, mag-engage, para po mag-engage, magtanong po kayo sa mga tao. Sumabay po kayo sa uso. Kung ano yung trending po ngayon, kunwari nag-break si Katniel, tanong nyo, mag-post kayo, jokes ba talaga si Daniel? Let's go! Ate, bukod sa ganda ninyo ate, ang mas maganda dito sa Madrid. Bro! Asa mo ba yung kasi? Sana tulad ko ay marami rin kayong natutunan sa video ito. As a filmmaker / content creator, masaya na kami sa simpleng panonood nyo at pag-react sa mga video namin. Your support give us the strength na magpatuloy at mas mag-improve pa sa mga ginagawa naming content. Maraming salamat nga pala sa mga taong always nandyan na sumasama sa ating journey. Maraming salamat din sa mga taong always na sumusuporta. Shoutout nga pala sa isa sa ating mga top fan, Jane M. Beltran, Alvin Malikdem Lumibaw, at ang mga tropa sa gym, Menard Plata Prasedes, at special shoutout nga pala kay Maria Joyce Ann Ramos. Maria Joyce, shoutout si Kang Paparod dyan na itong pati ka masabayawan. If you like this video, please don't forget to like, react, and share sa mga video natin. Ilagay nyo lang sa comment section kung ano ang mga gusto nyo pang makita sa mga future videos natin. Again, this is Direct RJ, and cut!